So for today video vlog guys, share ko naman sa inyo kung ano yung mga na-hold ko sa CVS. So ito yung deals nila from March 28 until April 3 only. So sa whole na ito guys, I did 3 transaction. 2 transaction dun sa account ko and then isang transaction dun sa account ng husband ko. So yung first transaction ko is itong mga hair care products. Guys, meron pa ako nung $15 off kapag nag-spend ako ng worth of $60 sa hair care products. And then magdo-double dipping ako dito guys. And then meron din kasing spend deal guys na spend 30. So kasama itong Pantene, then you will get $10 gift card. So ganito yung gift card nila. So makakakuha ka ng $10 kapag nag-spend ka ng 30. So kasama ito. So, yan ang isasama ko dun sa spend 60 ko na $15 off. So, yan. Nag-scan na ako guys. Last time na na ako. So, nag-scan ako $15.99 ang isa. So, kumuha ako ng dalawa. So, yung dalawa is $31.98. Then, meron akong $5 off na any Nexus product. So, isa rin, $5 off any Nexus product. So, $10 yung na-less dito. So, $21.98. And then, spend deal nito guys, spend 25, then you will get $10 extra bucks. So, bali, ano na lang siya guys, $11.98. Then, sa Pantene, shampoo and conditioner, in-scan ko din to, 3 for $15. So, meron tong spend deal. Kasama sa spend deal ito na spend 30. Then, you will get $10 gift card. So, kumuha ako ng 6 na shampoo and conditioner. So, $30 yung 6. And then, gumamit ako ng $5 of 3 Pantene dito. Any Pantene. And then, another $5 of 3 any Pantene. So, $10 ang off. So, ano na lang, $20, then another yung makukuha natin gift card. So, $10 na lang yung dito sa Pantene na 6. But, dahil nag-spend ako ng $60, more than $60, makaka pa ako ng dyan, $15 off. So, ito yung resibo ko. Yan. So, after nung $5 sa Nexus, dalawang $5 sa Nexus, and dalawang $5 sa Pantene, and then yung $15 off na na-spend ko, na maliles dun sa spend 60 na deal. Ang total na binayaran ko is $26.98. So, debit card ang ginamit ko dito kasi wala na akong extra box sa account na to na gamit ko na last week. So, yun, $26.98. But, naka-receive ako ng $10 extra box sa Nexus for spending 25, and then yung sana ba $10 na gift card sa dito sa Pantene, and then after 48 hours makaka-receive ako ng $6 extra box dahil naka-spend ako ng $60 worth of beauty products. Kasi every $30 spent sa beauty products, you will receive $3 extra box. So, dahil 60, so magiging $6 yon. So, total nito guys, na 8 items na yan is 98 cent na lang after nung sa beauty na yung after nung extra box dun sa beauty. So, next sa transaction, dito naman sa Suave, 246. So, meron akong isang $3 off
ano yon, digital manufactured coupon, 3 for 2, $3 off for 2. So $3 na lang ang itong dalawang swab na ito, and then merong deals din ito, buy 2 you will get $2 extra back. So $1 guys yung dalawa, or 50 each. And then sa speed, ladies speed stick, merong men and merong pang women. So yung sa men sa women ang kinuha ko. Buy 1 get 1 50% off, and then buy 2 you will get $2 extra bucks. Yung isa is $3.39, and then yung isa naging $1.70. So $5.09 yung dalawa. Then meron akong gumamit ako ng $1 na any 2 lady stick deodorant. So, $4.09, and then naka-receive ako ng $2 extra back. So, $2.09 yung dalawang to. $2.09 or $1.04. And then, dito naman sa You Buy Kotex, buy 2. Sa You Buy Kotex, you will get $2 extra bucks. So, kinuha ko itong pinakamaliit, pinakamura, $1.89. And then, buy 1, get 1, 50% off pa pala to. So, yung isa is $1.89, and then ito is $1.79. So, magiging 90 cent na lang ito. And then, dahil meron akong CRT na ipipaired ko dito, $3 off kapag bumili ako ng 3 feminine care liners or pad na CRT na So, yun yung CRT na gagamitin ko sa mga pads na ito. So, yun, makakalas ako ng $3 dyan. So, yung transaction na yan, sana ba? Ang dami kong resibo, guys. Ayan. So, yung transaction na yan is binayaran ko $8.15. So, yung gift card naman sa Fetch Reward ang ginamit ko dito. So, yun, $8.15. But, naka-receive naman ako ng $2 sa dito sa Suave, $2 sa Ladies Speed Stick, and then $2 sa You Buy Kotex. So, yung 7 items na yan, magiging $2.15 na yan, and then matatraps pa yan sa beauty. So, ang aking third transaction dito naman sa Dove, this sa Dove body wash, and then meron pang ibang mga kasama to, yung Axe or St. Ives, and yeah, parang kasama yung meron pa silang mga ibang kasama. So, ito yung kinuha ko, yung Dove, buy 1 and get 150% off. So, itong hawak ko is $8.99. And then, yung isa magiging half price na lang. So, $7.99. So, round off na so, magiging $4 na lang ito. Dahil magiging half siya. And then, ang deals naman itong Dove is buy 2, you will get $4 extra bucks. And then, merong Shopkick deals din ito, guys. I-scan mo yung isa. Dapat kunin mo itong instant foaming, mga sensitive. I-scan nito is 30 kicks. Dapat i-scan mo sa store. And then, ang kicks nito is 925 kicks. So, 950 kicks in total yung scan at kicks. So, multiply mo yon sa 0.004, nasa $3.08 makukuha. So, ganun din dito sa isang body wash na ito, guys. Scan din ito, merong 30 kicks, and then yung kicks niya is 925 kicks. So, 950 kicks, $3.08 din. So, sa Shopkick, makakuha ako ng $7.60 dito sa dalawang to. And then, meron pang $4 extra box. So, sa CoverGirl, eye product naman to. Buy 2, you will get $6 extra box.
So, kumuha ako ng isang eyeshadow, $6.99. Meron akong printable coupons, any CoverGirl eye product. So, $3 yun. And then, another one, sa app, meron pa rin ito na $3 off any CoverGirl eye product. So, dalawang $3 na ang nagamit ko dito. And then, meron akong $3 off select CoverGirl cosmetics. So, bali $9 ang malilas dito. And then, makaka-receive pa ako ng $6. So, parang money maker din siya ng $1, And then, dito sa you buy, syempre, same nung nauna, buy 2, you will get $2 extra box. And then, meron din akong $3 off kapag kumuha ako ng 3 feminine care. Ayan, so kaya tatlo. So, $1.79 and then $1.79. So, parang 90 cents yung isa. And then, $1.39 naman itong maliit na ito. So, yung ano na yan guys, subtotal niyan. So, gumamit pala ako ng $1.50 expired coupon. So, kasi sa CVS, sa store namin, kahit 2 weeks expired na yon, tatanggapin pa. Pero after 2 weeks expiration, hindi na guys. Hindi na. Hanggang 2 weeks lang sila. So, another expired coupon, $1.50. Then, dalawang $2 off sa CoverGirl. And then, yung $3 na select CoverGirl. And then, yung $3 off select feminine care. And then, dahil yung card ko, meron pang, yung account ng asawa ko, merong extra box. Nag-roll ako ng $13 off extra box. So, subtotal ko, 0. But, naka-receive naman ako guys ng $6 dun sa CoverGirl. Then, $4 dito sa Dove. And then, $2 dun sa You Buy Kotex. So, meron tayo dyan 21 items. So, ang total ng out of pocket ko is nasa $48.13. And then, naka-earn ako ng $10 extra box. $10 gift card dito sa Pantene. $2 sa Swab. $2 dito sa Speed Stick. $2 sa Kotex. $6 sa CoverGirl. And then, $4 dito sa Dove, and then $2 doon. So, lahat ng extra box na na-earn ko is nasa $38. And then, sa Shopkick, makaka-earn pa ako ng $7.60. And then, after 48 hours, makaka-receive pa ako ng $9 extra box. Kasi naka-spend ako ng $90 worth of beauty products. So, $9 yon. So, bale lahat ng kicks and extra box, $54.60 yung extra box na makukuha ako kasama yung cashback dito. So, lahat niyan guys is free. So, freebies! Nakabawi ako guys dun sa last week na nahuho ko. So, freebies and money maker pa yan guys na $6.47. So, diba? Bawing-bawi na guys yung yung nalugi ko. Nalugi ko last week na $16. So, dapat talaga budget ko is $10 lang. So, nag-offer ako ng $6. So, yung last na haul ko is $16 ang binayaran ko. Guys, bumalik yung $6 ngayon. So, di ba? Happy ako sa haul na ito kasi nag-scan ako, guys. So, yun ang maganda, nag-i-scan. Kasi sa store namin, hindi sila kaagad nag-aalagay ng mga tag. Tuwing Sundays. Kaya habang namimili ako, doon pa lang sila naglalagay ng tag. Kaya ginagawa kong yun, scan na talaga. Kahit yung mga ito, wala din mga tag. So, in-scan ko. Halos lahat yun wala pang mga tag kung yung meron deals. Pero meron naman silang add doon na booklet. Yun, pwede mong kunin.
Tapos, mag-scan ka na lang kasi minsan nagkakaiba nga yung price para malaman mo rin kung ano yung kasama dun sa deals. So happy sa haul na ito. Meron na naman tayong ilalagay sa balikbayan box. So, ang laki ng mga Pantene, guys. Ang laki ng ano niya, bottles niya. 17.7 ounce yung kanyang bottles. So, body wash. Ayan, 'di ba? Meron na naman tayo. May makeup, may free makeup na naman tayo, money maker pa, 'di ba, guys? Kompleto, may shampoo, may deodorant, may body wash, may feminine. Kompleto ang ating ano ngayon, guys. Na haul. So, that's all for today, guys. Thank you for watching. See you on my next vlog. God bless you all. Bye-bye.